So today is Thursday. Good morning, good morning. Time check, it's around 8:25 in the morning. And kakatapos ko lang mag-arrange ng mga paninda ko. Kasi yung iba, nilabas ko siya. And yan. So it's time for my me time here. And binigyan ako ni petbahay ko na siya ng kutsinta. So thank you, madam. Lagi niya akong binibigyan ng mga little something. And of course, naumpisahan ko na yung panibagong pangatlong box ng red juice and nabawasan ko na siya ng 2 and ito siya. So bumili ako kahapon ng lemon. So naglagay na ako ng lemon. So may baon din ako sa Sky Place. And inaantay ko yung kapatid ko na dumating. So ako na lang mag-isa dito sa tindahan kasi yung kapatid ko ay magpa-part-time job na siya sa McDonald's sa Manggahan. Kasi malapit na siyang mag-aral ngayong darating na August. So gusto niyang mag-part-time, so why not? And kahit mag-part-time siya, may konting ayuda pa rin siya sa akin kasi lagi siyang nag-a-assist ng aking Lazada. So may sahod siya sa akin kahit pa paano. So meron din siyang sahod sa McDo. Pero sa akin, konti lang. Mas minimum yung sahod sa McDonald's. So ayun. So kamusta naman po kayong lahat? So, mag-red juice na kayo kaysa mag-soft drinks. So, ayan. Punong-puno siya. Naglagay ako ng slice of lemon. So, gusto ko lang tanggalin yung lemon. Wait lang. Gusto ko siyang tanggalin. So, ayan. Kinamay ko na. Ako lang naman iinom nito, diba? May nag-comment sa akin yan. Shout out sa'yo. So, ayan na siya. Isang slice ng lemon. Napakasarap. May lemon na yan. Naglagay pa ako ng isang takip ng apple cider. So, yan. Medyo maasim. But it's okay. Mas gusto ko yung maasim kaysa matamis. So, alam nyo ba, medyo tinutubuan ako ng tagyawat dito. Kasi, it's been this week, kumain ako ng, I think in 1 week, kumain ako ng 3 times ng balat ng manok, chicken skin. So, alam niyo naman, masyadong ma-oily yun, ma-fat, ma-cholesterol. So, hindi ko napagilan kahit on diet ako. Gusto ko talaga siyang tikman kasi habang nakaupo ako dito, naaamoy ko siya, naamoy ko. So, kumain ako ng chicken skin. Ang sarap niya. Kaso, napansin ko, kapag lagi akong kumakain nun, nakakaroon ako ng mga tagyawat. Ayan. Pag kumakain ako ng mani, basta yung mga ma-oiling pagkain, lagi akong tinutubuan ng mga parang rashes na pimples. Hindi naman siya masyadong pimple. Parang rashes ba ng liliit. Ayan. So, pasensya na. Maingay po. So, bibili ako mamaya ng antihistamine. Kasi I think allergy na naman ako sa kung ano-anong pagkain na pinagsama-sama kong kainin. And, sobrang katinong binti ko gawa ng mga surot. Kinakagat ako ng mga surot. Kita nyo yan. Yung mga pantal na yan, kinakagat ako ng surot. Siguro, matamis yung dugo ko. Jollibee ako. Ayan, kinakagat ako ng mga surot. Ayan, masakit siya. Kasi kinamot ko. Ang sarap kamutin. Ang sarap kamutin. So, happy Thursday! Ang kutsinta natin, kain po tayo. Mamaya na ako kakain. Maingay naman ang motor na yan. Diba? Maingay. So, sawa kayo sa sa ingay. Ito, yung arrival ko yan. Yung pangsuot na parang bonnet. Yun. Napaka-colorful naman niya. Pang tinda ko siya. Dito. Kasi may mga naghahanap ng parang hoodie. Yung pwede mo siyang isuot na hanggang dito. Pwede yung pa-headband. So, yun. Yung headband ko, panyo lang yan. Anyway, magpuntuhan muna tayo ngayon. Kasi wala akong ma-vlog. Napanood niyo yung topic, yung news na nag-trending about sa yung 8 years pinagpalit sa 2 months. Yung 8 years nag-propose sa kanya. Pero, iba yung pinakasalan. Ang saklap, diba? Alam niyo na ako sino yun. Di ba sikat na basketball player yun. Chismosa ako.
napanood ko lang talaga, naawa ako dun sa babae. Kasi, durin mo, 8 years sila together, nagbablog sila, tapos, after 8 years, may nakilala siyang, yun, alam niyo na kung sino yun, babae yun. And then, ang bilis niyang pinakasalan si ate. And wala, goodbye 8 years. So, ngayon, hindi na masyadong mahalaga. Walang kasagaruduhan yung kung gaano kakaganda, gaano ka-sexy, gaano kakabait, gaano kakayaman, o gaano kaganda ang estado mo sa buhay. Kasi, kung cheater talaga yan. And kung ano talaga yan, tawag nito? Kung gagawa talaga yan ng gagawa ng hindi maganda, gagawa talaga yan. So, hindi mo na kailangan bantayan pa. Pero, kaya ganoon talaga buhay. Kalungkot mo. Nakakatakot mga girls. Nakakatawa pa. Diba? Napanood ko yung news na yon. Tapos, ewan ko ba, parang naapektuhan ako. Tapos, bigla ako minessage yung jowa ko. Sabi ko, meron ako napanood na balita. Nakakaawa ko. Nasaktan ako doon para kay ating girl. Kasi, 8 years na kamo silang magka-relasyon. Tapos, nag-propose na noong January, last January, tapos nitong June, iba yung babae yung pinakasalan. Sabi ng jowa ko, ngayon, ano ang point? Ay ko, ang point ko, ikaw di ba LDR tayo, mamaya, kapag nandyan ka na, mayroong mga flirty girl, tapos bigla mo lang ako makalimutan mo yung turning 6 years natin. Tapos, buti na lang ang ganda ng sagot niya sa akin. Don't worry naman ako. Sabi niya, huwag ka mag-alala, don't worry, you are the only lady of my life. O diba, tuntuwa naman ako. So, trust talaga, trust. And pray. Diyos ko po, kahirap. May mga tao talaga na mga, yung, alam na may jowa, pa-flirty pa rin. Pero nasa lalaki yan. Kahit gaano pa ka-flirty yung babae. Kung ang lalaki marunong kung mag-control sa sarili na huwag patulan. Kahit may nagpa-flirty, tuwang-tuwaan man siya, gano'n. Dapat iniiwasan na kasi alam ko may sabit ka na. Kaya depende pa rin yan sa guy. So pareha silang may pagkakamali. Yung babae, alam na may jowa, flirty. Tapos yung lalaki naman, alam na may jowa na siya, tuwang-tuwa naman siya, nag-flirty siya. So yun ang mali doon. Kailangan umayon ang ikitungo. Yung tama. Walang as respect, as friend, maayos yung pakikitungo. Hindi yung tuwang-tuwa ka naman na parang binibigyan mo na ng mali siya yung pag-flirt sa'yo ng babae. Kailangan umakto ng tama. Kasi alam mo, mayroong masasaktan yung iba. Katulad na lang ng kunwari, katulad tayo, may mga jowa tayo, tapos may biglang nagbati sa atin na kunwari na lalaki. Tapos, yung reaction natin, in a proper way. Hindi yung masyado tayo maglalandi, magpansin, di ba? Kailangan yung may delikadesang kilos. Pero kung single ka, ay di, magpa-cute ka dyan. Wala akong pakialam. Kaya nakakaawa lang talaga. Pero sana, tingin ko, matagal siyang makaka-move on. Ano kaya ang meron sa 8 years? Kasi karamihan, after 8 years, yung iba nagkakalabuan. Merong ikakasal na, hindi natuloy ang kasal. Tapos yung kanila naman, propose na sa iba't isa. So, okay lang sana yung mga 1 year, 2 years. Kasi bago pa pag 8 years. Diba? Pag 8 years, masyado nang malalim yung pinagsamahan niyo. Tapos biglang ganun-ganun na lang. Alam niyo yan mga girls, kung bagtaran natin yung sitwasyon, tayo yung nasa sitwasyon na gano'n. Huwag naman sana. Pero ang sakit, diba? Pero okay na rin yun. Always focus on the bright side. Baka mayroong dahilan si Lord na inilayo siya sa taong yun. So, mayroong the best na guy na para sa kanya. O, para sa mga taong nasaktan, may mga the best. May reason kung bakit hindi kayo para sa isa't isa. So, importante, noong mga time na kayo pa, ginawa ninyo yung best na naging maayos yung relasyon. And dumating yung time na hindi inaasahan na nagkahiwalay kayo. At least, maganda yung ituturobak mo, na maganda yung pinagsamahan nyo, at wala kang guilty sa sarili mo. Kasi ginawa mo yung best mo as a partner, as a good partner. So, yun. Move on and
mahalin lalo natin yung ating mga sarili. And always be positive. So, okay ba yung kwentuhan natin ngayon? Nakakuha naman ba kayo ng konting chismis at lesson? So, huwag tayong malandi. Pag may jowa na, umayon sa kilos. Tapos yung may mga jowa naman na lalaki, kapag alam niyo mayroon ng lalandi sa inyo, huwag naman kayong matuwa. Iwasan nyo na lang. Or tamang naman, pakikitungo. Kasi, minsan, kapag akala mo nakikitungo ka ng akala mo maayos, yung pala, doon sa babae na nag-flirt sa'yo, yung pala, nag-expect na siya, nakala niya gusto mo siya. May ganun. Assuming. Kaya, diba, ang hirap. So, sa mga LDR dyan, stay strong po tayo. Malapit na matapos yung pandemic. So, magpabaksin na kayo para just in case mag-open yung border, and I know na yung vaccine ay priority. Kapag hindi ka vaccine, hindi tayo makakaalis ng Pilipinas. So, ako naman, ongoing na, nag-search na ako kung kailan ako magpaparegister, and uunahin ko muna si mama kasi kailangan ni mama mag-check up muna bago ipabaksin kasi si mama ay may sakit sa puso. So, ayoko naman na ayoko mag-isip ng masama, pero mas mabuting yung aware. Kailangan ipa-check up ko si mama bago siya turukan ng mga ganoon bagay. Kasi takot akong marami si mama iniinom na maintenance tapos bigla mong tuturukan ng mataas na dosage. So, nakakatakot. Kaya yun. So, yan, napahaba na ang vlog ko. So, yeah. That's it, my vlog for today, mga kamayer. And thank you for watching and see you on